guys, basta kayo, may gagawin tayong isang truck. Ang problema niya guys, wala siyang lamig, mahina yung ano niya, mahina yung lamig niya. Tapos yung compressor hindi gumagana, yung pan lang sa ilalim yung gumagana. So i-check natin guys kung anong problema. Gumagana yung blower niya. Yung pan niya gumagana. Check natin kung may supply yung compressor. Ayan guys. Hindi gumagana yung compressor. Ayan, yung pan niya gumagana. So i-check natin kung may rayon. Kubitan natin guys ha. Wala siyang rayon. So ibig sabihin, kaya wala siyang rayon, may tagas siya. So hanapin natin guys kung saan yung tagas niya. Ang maganda dito guys, meron siyang pressure switch. Dahil kung walang pressure switch, ang compressor niya dire-diretso lang ang takbo, maaaring masira siya dahil wala nang rayon, diretso pa ang takbo. Kaya mas maganda ang merong pressure switch. So tingnan nyo guys, hindi ka diretso gagana yung compressor. Yan. Nilalagyan ko guys ng pressure switch para in case na wala nang prayer yung linya niya, mag-automatic off siya. Yan guys ang trabaho ng pressure switch. Control namin. So yun guys, nilagyan ko siya ng pressure 70 para ma-check natin kung asan yung singaw niya. Gamit ko ng sabon.
yun guys, ito yung problema niya. Yung o-ring niya. So papalitan natin guys yung o-ring niya. Ayun guys, palitan nyo ng bagong o-ring. So make sure guys na hindi umiikot to guys, yung suction pipe nya. Tignan pa natin para sure. So yun guys, bago natin karga ng preyon, ligtas ulit natin guys. So yun guys, nilagyan ulit natin ng hangin. Ililigtas natin. So yun guys, i-check ulit natin yung itagas. Rapi. So yun guys, wala na siyang tagas. So babakyum na lang natin. Yung naman vacuum. So yun guys, vacuumin natin. Ito yung yung vacuum ko yun guys, sarado nyo to. Tapos buksan nyo to sa low side nya. Itong sa gitna, ito yung sa papuntang vacuum. Tapos itong blue, low side, papunta naman dun sa compressor dito, sa charging line dito sa suction. So yan guys, vacuumin na natin. Pag-vacuum nga pala guys, kailangan yung arrow nya sumagad dito sa bandang dulo. Kailangan bumaba siya nandito. Ayan. Ibig sabihin nagbabaksyon siya. Kung halimbawa hindi siya bumaba, ibig sabihin meron siyang singaw pan. Ayan guys, palagyan na natin ng langis. Sarado muna natin to. Tapos ayan.
Ito nga pala yung pre na ginagamit namin ay 134A. Dati kasi yung kulay niya ay kulay blue. Ngayon ganyan na yung kulay na crayon dito. Yan kailangan tab nyo guys. Nakakargahan, hirap hindi lumalabasan kasi mainit pa yung loob ng cabin. Kaya nyo munang bumaba yung pressure bago nyo dagdagan ng premium. So yan guys, okay na. Malamig na siya. Ang pressure nga pala niya guys ay 40 PSI. So normal lang yan sa ganitong truck. Tapos chinik natin yung fittings niya. Wala na naman siyang singaw. So okay na. So hanggang dito lang guys yung video ko. Sana may natutunan kayo sa video ko. At kung bago lang kayo sa channel ko, please like and subscribe. At hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong update sa mga bago kong video. So thank you guys. God bless.